Hello po, magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay gusto kong i-share sa inyo kung ano ang ginawa ko sa bagong binili ko na GCSOAR 60 ampere MPPT solar charge controller para ma-minimize ang init sa loob ng solar charge controller. At ipakita na rin sa inyo kung ano ang nasa loob ng solar charge controller, kung tunay ba na MPPT or PWM solar charge controller. So maganda po ang performance ng solar charge controller dahil mataas ang efficiency ng solar charge controller. Problema, madaling uminit ang solar charge controller kahit na nakakonek lang sa isang 500 watts na solar panel. So tanggalin ko na tong takip ng solar charge controller para makita ninyo kung ano ang nasa loob ng solar charge controller. So ang GCSOAR 60 ampere MPPT solar charge controller ay tunay po na MPPT solar charge controller. Hindi po siya PWM. So, ang naisip ko na paraan para ma-minimize yung init sa loob ng solar charge controller habang ang charge niya ang battery ay naglagay ako gamit ang barena ay naglagay ako ng butas sa casing ng solar charge controller. At ang naisip ko pang isang paraan ay maglagay ako ng fan sa loob ng solar charge controller. Siya nga pala, ito yung spec ng solar charge controller. Model GCIT6024 10Li. Rated charge current 60 ampere. Rated discharge current 30 ampere. Max PV voltage input 100 volts. Battery system, pwede siya sa 12 volts at 24 volts na battery. Grounding, so ang grounding niya is positive po. Maximum PV input power 780 watts para sa 12 volts at 1,560 watts naman para sa 24 volts na battery. Ang output ng connector na to ay 5 volts. Kaya dito ko i-connect yung 5 volts na fan. So, i-check na natin kung okay lang yung ikot ng dalawang fan. So, okay lang yung ikot ng dalawang fan.
Ngayon naman ay ipakita ko sa inyo kung gaano kataas ang efficiency ng solar charge controller. Ang solar charge controller na to ay nakakonect sa isang 1000 watts 80 volts na solar panel. Bali yung solar panel nakakonect sa series. So, eto ngayon yung watt power ng 1000 watts na solar panel. Nasa 100 plus dahil ngayon ay mahamog. Check natin yung current na galing mula sa solar panel. So, ang current na galing mula sa solar panel ay 1.5 ampere. Yun naman ay check natin kung ilang current kung gaano kataas ang conversion ng solar charge controller. So, ito po yung current na pumapasok sa battery mula sa solar charge controller. Nasa 7 ampere po. Yan po. Check natin kung ilan ang voltahe ng solar panel. Ang voltahe ng solar panel ay nasa 60 volts. Ako, biglang tumaas. Pasensya na. Check ulit natin yung watts ng solar panel kung ilan. 100 watts pataas. At yung current na galing mula sa solar panel ay 1.6 ampere. Wait lang. Pagkita ko sa inyo na talagang mahamog ngayon dito sa amin. Baka sabihin naman ninyo na gumagawa lang ulit ako ng po. Talagang mahamog po ngayon dito sa amin. Yan. So, I think hanggang dito na lang ang video na to. At maraming salamat po sa panonood. Bye guys!